Ano ang gamit nito at ano ang tawag nyo dito? Hello everyone, welcome to my YouTube channel, Lenny Maxim. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. So ngayon, we are going to the creek, or ang tawag dito in Ilocano is Carayan. So we are going to wash mga lumi naming damit. So ito, kung makikita nyo, nakalagay sa sako. Ayan, so it's really a lot. Dami naming gamit. Damit at mga kurtina. 1, 2, 3, come on! So actually yung tawag, if we are going to say, translate in English, ang tawag ay ang Gold's bat. Kung may baseball bat, Gold's bat. Kaya kung naiinis kayo sa ano nyo, ayun, isipin nyo lang mukha nyo yung pinapalo. Joke. So kung makikita nyo, you see, madaling magbanlaw doon. Hindi mo na kailangan magbomba or ano. So you just, ayan, tingnan nyo na lang So mas mabilis. So pati yung mga bata nakipag ginawa ng laruan yung mga damit. Di nalabhan na rin, di ba? So ang lang kasi dito sa sa paglaba doon is yung transportation. Kung wala kang sariling sasakyan, medyo mahirap din magbiyahe. But in the olden times, we used to carry on top of our head. So, ayun, pati si Habi, nakipaglaba na rin. So, masipag yan. Siyang tiglaba ko. Pag hindi yan busy, siyang naglalaba. So, ayun. Mabilis naman. Ayun ang nito sa, sa paglaba doon sa ilog. Mas mabilis ang pag-rinse, lalo na yung pag-rinse at saka at least, mabanlawan ng maigi kasi dami namang free and the water is flowing, so hindi naman stagnant. Okay, and ayan, gustong gusto ng mga bata kasi naliligo sila, nagtatampiso na sa tubig. They enjoy it. So, ayan. Kung sa washing machine may spin, pwede mong i-spin. Ito yung manual na pag-spin. Inaano namin para maano yung tubig kasi wala kang mapagsampayan dyan. Kung malinis sana yung mga bato dyan, pwede naming isampay muna kasi mainit naman. Siguradong matutuyo bago kami umuwi. But then, since pinuntahan ni ate yung sa wala. Hindi na katulad noon na malilinis yung mga bato at maraming batong ng damit. Ngayon, walang masyado. Mostly, mga maraming kahoy at saka yung mga wild grass. So, inaano namin para hindi masyadong mabigat pag kinarga kasi medyo may kalayuan din yung ng tricycle. Tricycle yung sinakyan namin. So, kaya nakalagay sa sako kasi mas madaling buhatin. Easy and convenient. Ayun.
you so much guys for watching. Please don't forget to share, comments, and subscribe to our channel. And we'll see you on our next vlog. Bye!